Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama ika di kamtu maawanan Di pagyak sumagmamano abulan. Magandang araw mga karuba ito. At samahan niyo ako ulit. Ilabas natin yung mga napisa ng sisig. Less than, kinontrol ko to. Less than 100 lang itong ilalabas natin yan. Iba dyan is, karamihan pala dyan is yung ating breed, yung dominant chicken, yung itim, and that is dominant 109 or D109. Yung pula is dominant or D853. Kapag kaya lumaki, yung D853 will be more or less RIR. Yung isa naman is yung itim will be PBR, hindi BPR, sorry. BPR, Barred Plymouth Rock. Hindi po siya PBR, ha, katulad ng sinasabi ng iba. Barred Plymouth Rock or BPR ang yung bulik. Pero sa atin sa dominant, we call it D109.
Katulad po ng ating nakagawian, bago natin ilagay yung ating mga sisiw sa brooder, tinitimpla muna natin yung kanilang inumin. Nilalagyan natin ng Yakult, yung bawat litro ng tubig na ilalagay natin sa kanilang inumin. So, eto na mga karuba, yung ating painuman. Yung drinker nila, meron ng Yakult yan. Tapos kung makikita nyo dun sa sahig ng ating brooder, merong mga nagkalat na feeds, yung chick booster. Okay, yun yung unang-unang pinapakain natin. Nakakalat lang sila dyan para makita nila yung mga pagkain nila, or mapansin nila, and masanay sila na yun yung kanilang pagkain. And yung mga nasa square na mga dati mga transparent yan na mga plastic box ng Ferrero na chocolate yata yan. Yun yung feeds din yung nakalagay doon. So masasanay yung mga yan in due time. It will not take a day na masasanay sila diyan sa kanilang patoka. Okay, so isa-isa nating dinidip or sinasawsang yung beak nila sa inumin nila para malaman nila na merong inumin doon, meron silang tubig doon or so. So, yung mga yan are dominant 109. Kapag yan ay lumaki, magiging bulik yan yung mga yan. Okay. So, yung iba na medyo tumutuka-tuka na dyan. And the rest are sinasanay pa rin nila yung kanilang paa. Yung pag-apak nila dyan sa brooder. May papel kasi kung nakita nyo kanina yung sa incubator natin, hindi naman din ganyan, screen siya, and so yung kapit ng kanilang paa ay iba pa rin. So dyan flat na siya. So ang isa sa mga protocols natin dito is after 3 days babakunahan din natin tong mga to ng IB B1B1. Okay, so and then on the 21st day, pero hindi ko religiously pinapalo yun, sinasagad ko na sa isang buwan ng mga sisiw. Binibigyan ko sila ng NCD Lasota, and on the 45th day yun, yung Fox, which is administered, tinuturok lang doon sa may wing web ng 45 days old na free-range na manok. Inuulit ko mga karuba, hindi po organic itong mga manok na ito paglaki. Okay, there is no such thing as organic sa aking free range. Ang correct term po is free range, kasi kapag kasi tinawag nating organic, dapat walang halo yung kanilang pagkain na artificial or something like gamot, vitamin, something like that. Ito, nagbibigay tayo ng vitamins, Vitamin Pro. Shout out sa Vitamin Pro. Okay. And yung iba kasi kapag nangitlog na yung mga yan, sinasabi nila na organic egg. Hindi po. Bago po tayo makapag-term or bago nating sabihin na organic yung ating mga manok or manok and yung eggs, mas kailangan munang ma-certify tayo ng mga certifying body on organic farming. Okay? So that's why I'm not
terming my chicken as organic ones. Hindi po sila organic. They are free range. Okay? Ginagawa lang natin is sinasimulate natin. Trying as much as possible na isimulate yung buhay ng manok na nakalaya. Yung happy chicken ba? Yung, pwede silang maghalukay dyan kung kahit anong gawin nila dyan, magtumbling-tumbling, lumipad or what, magharutan dyan sa field. Although meron pa rin tayong range net, the thing is hindi na sila nakakulong sa mga artificial na kulungan na chicken coop na artificial as in lupa na yung tinatapakan nila. Meron na rin silang mga roost bar and the like, mangingitlog lang kung saan. Although sinusubukan nating lagyan din sila ng paitlogan, pero mas gusto pa rin nila doon sa sahig. Pero we will try as much as possible na lagyan sila ng paitlogan nest box. Okay, so pagkalipat ng mga to, the same day, ipiprepare ko na rin yung mga eggs para sa next hatching natin. So ipiprepare ko yan, yung mga egg, and then ilalagay ko na yung egg doon sa ating hatcher or sa ating incubator. Okay, yan yung sa loob niyan. Mayroon dalawang 25 watts na bumbilya, okay, which is more than enough to maintain yung temperature, yung desired temperature. Okay, pinapakita ko lang yan, mga karuba. Okay, and then nga pala, bago ko makakalimutan, meron tayong isang tray ng Peking duck eggs. Kaya yung mga magpapareserve dyan ng sisiw ng Peking ducks, you can have Peking duck sisiw after 28 days. So, for sure, i-release natin sila after 30 days. Okay, so yung 30 days will start today. So from today up to the 30th day, magre-release tayo ng Peking duck sisiw, yung ducklings. Okay, so, nakikita nyo ginagawa ko, nalinis ko na yan. I clean it out with solution of 10% solution din ng agua oxygenada. And pagkalinis ng matuyo, yan, inisprayan ko ng 10% solution din. So, para mabilis, dapat kasi kapag sinalang yan, yung matulis na parte ng itlog is nasa lower portion kapag sinalang sa incubator. And that is also one way of storing the egg for a longer time para hindi siya masira. Pero ginawa ko dyan, first, the pointed part will be at the top, tapos spray yan, and then pag natuyo, ilagay na sa tamang posisyon, and then finally spray na yung final spray. Let it dry naturally without any other means, bilad or what. Yan lang mo yung ganyan, and then isasalang na. So shout out time, mga karoba. Shout out kay Angelica Baptista sa Canada, sa Alberta. Okay, nag-uusap kasi kami
several weeks ago and nagpapa-shoutout. So, tutuloy ko na rin. Shoutout sa ating mga in-laws sa Canada. Si Ma'am Presi, si Ronald, si Mang Senon, si Sheila, si Lucky Angelo, si Katkat, si Daisel. Baka makalimutan ni Daisel yung size ng jumper ko. Si Chiron. Shoutout sa inyong lahat. Ikalat nyo yung video para magkaroon tayo ng pambili ng bagoong. Thank you sa inyong lahat. And also, finally, shoutout din sa ating mga kaibigan sa Qatar, lalo na kay Jonathan at saka kay Rex. Jonathan Murillo and si Rex Benaventura and his wife. Shoutout sa inyo. And shoutout din sa ating mga tropa dyan sa MMSU College of Industrial Technology. We talked to them last week yata yan, and the spark of the good old days nandun pa rin. Si Raymond, si William, si James, si Dr. Badong, si Goyang, si Floribel, and yung pinakabata na nakausap ko, si Sir Rolet Reyes, and also kay kumpad Bobby Bobby Factores, and the rest. Shoutout ko kayo pag nakita ko kayo when I'll be back soon also. And also sa ating mga kaibigan dyan sa TESDA, lalo na kay Art Abalos, who is one of our former students nung nasa university pa ako. Bumisita siya sa ating farm. Also, sa ating mga kaibigang magrarabit na bumisita, bahala kayo sa pangalan nyo. Sa susunod, magdala kayo ng rabbit, damihan nyo na iisa lang kasi dinala nyo na inihaw natin. Okay, till here, and magandang araw po. Till here mga karuba, manood kayo sa ating mga videos, mag-subscribe, i-like nyo sila, share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo, lalo na po dito sa Ilocandia. Napapansin nyo yung ating mga dialogue, karami, I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you, and be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.